Hi mga kaguro! Ngayong araw na ito ay tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng isang simpleng cartoon story na pwedeng ilagay sa inyong mga learning modules. Step 1. I-download lang po ang Cartoon Story Maker sa Google Chrome gamit ang inyong CP o kaya naman sa laptop. Ang ginawa ko naman po para mabilis ay sa cellphone ko po da-download. Ayan po yung tsura ng Cartoon Story Maker pag makikita nyo sa Chrome. Cartoon Story Maker 1.1. So, i-click lamang po yan. Ayan po yung makikita nyo. And then, ibaba nyo lang po at makikita nyo yung download button. I-click nyo po yan at hintayin nyo pong lumabas or ma-download sa inyong cellphone or PC. Step 2. Install in your laptop or PC. Ito po ang makikita nyo sa loob ng Cartoon Story Maker. Meron tayong main characters, support characters, at minor characters. Meron din tayong backgrounds at text bubbles para sa kanilang mga conversations, frame controls, picture tools, at ang text tools. So, yung mga backgrounds, marami din dyan na pwedeng pagpipilian, depende sa character at sa gusto nyong story. So, mag-try tayo ng isa. Sa kusina. Kitchen. So, gusto ko magkaroon ng conversation ng isang magnanay sa kitchen. So, pipili tayo ng character na boy. Siya magiging nating anak. Piliin natin itong nasa table. Idadrag lang natin siya sa screen. Ayan. Pagalawin nyo lang. At syempre, pag may bata, mayroon tayong nanay. Pipili lang ako. Balik tayo. Ayan. Si nanay. So, pagalawin lang natin. Pwede nating paliitin or palakihin. So, paliitin natin para magkasya yung ating text bubbles mamaya. At i-adjust lang sa desired na location. Ayan, medyo ilapit natin si nanay sa kanyang anak. Nilagyan natin ng title and information box sa taas. Lalagyan ko siya, susulatan natin siya ng sa kusina. Para obvious na nasa kusina sila, syempre. Ayan. Pwede nating ibahin ng kulay. And then palakihin at i-bold para palakihin at palitin. Depende sa dami ng wording sa loob. Ayan, meron na tayong title information box. Ngayon naman, naglalagay tayo ng text bubbles para kay nanay. Ito, maglalagay na tayo. Anak, alam kong gutom ka na. Kaya nagluto ako ng paborito mong merienda. Yan, mali. Anak, alam kong gutom ka na. Kaya naghanda ako o nagluto ako ng paborito mong merienda. And dahil medyo mahaba yung ating tinype, pwede natin palakihin yung ating text bubbles. So, nakikita niyo ba yung arrow? Ayan. So, ayan, mag-a-adjust yung text bubbles natin. Palalakihin lang natin para magkasya yung ating tinype.
And then medyo konting adjust sa text size. Then adjust. Ayan, meron lang tayong sinabi ni nanay. Anak, alam kong gutom ka na. Ngayon naman ay kay bunso sa anak. Siyempre, dahil pinaganda siya ni nanay, sulat tayo ng yehey! Maraming salamat po, Mama. Yan. Maraming salamat po, Mama. Excited na akong kainin, kumain ng niluto nyong merienda. O kaya niluto nyo na lang. Yan, dahil mahaba nga, i-adjust ulit natin ang text bubbles. At medyo palakihin ang ating size ng text. Ayan, so dyan mayroon na tayong simpleng cartoon story. Nawa ay naintindihan po ng lahat. So, ganun lang po kadali. Pwede nyo na po itong i-save. Maraming salamat po.